Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Elias. Taong 1957, Narvacan, Ilocos Sur. Matagal nang hindi nakauwi ang binatang si Elias sa kanilang lugar. Halos 5 taon na rin kasi buhat nang lumipat siya sa Capiz. Mag-isa itong naninirahan doon at sumasama-sama lamang sa mga antingero. Isang taga-roong antingero ang napangasawa ng kanyang tiya at ito ang nag-impluwensya sa kanya para sa mga gawaing hindi pangkaraniwan, at isa na rin dito ay ang pagiging mangangaso, hindi ng hayop, kundi ng mga aswang. At ang Capiz ang isa sa pinaka-perpektong lugar para sa kanya, para sa napiling libangan. Napilitan lamang siyang umuwi dahil nabalitaan niya mula sa kanyang kapatid na si Edna na merong naninirahang aswang sa kanilang baryo. Ayon sa nabasa niyang sulat ni Edna, ay marami na ang nabibiktimang mga sanggol. Nag-aalala ang kapatid niya dahil kabuwanan na nito at ilang araw na lang ay isisilang na ang kanyang unang anak. Humingi siya ng tulong at proteksyon kay Elias. Agad na bumiyahe pauwi ang binata. Halos mangawit ang pang-upo nito dahil sa haba ng biyahe. Mula Capiz ay napakarami niyang sinakyan. At pagdating niya sa bayang Sinilangan, ay nakita niya ang kanyang ama na nakasakay sa kariton na hila ng isang kalabaw. Ito ang pangkaraniwan at pangunahing ginagamit para sakyan ng tao at maging ng mga produkto galing sa bukid. Habang nagmamasid ang binata, ay napansin itong wala pa ring pinagkaiba ang baryo 5 taon na ang nakalipas. Marami pa rin sa bahagi nito ang bakante pa at wala pang naninirahang tao. At ang mga bahay na nadadaanan nila ay parehas pa ring gawa sa pawid at tabla. Pero may isang bahay na nakatawag sa kanyang pansin. Isang bahay na gawa sa kalahating konkreto at kahoy. Katulad ito ng mga bahay ng mga ilustrado at mayayaman sa Capiz. Ibig sabihin, mayaman sa salapi ang nakatira sa bahay na yon. Agad niyang tinanong ang ama kung sino ang nagmamay-ari nito. Isang babae ayon sa matanda. Halos kasing edad lang ni Elias. Hindi makapaniwala ang binata na meron siyang kaedad na naging matagumpay na sa buhay. Nang napadaan naman sila sa ibaba ng burol, ay biglang napahinto ang takbo ng kariton. Muntik na kasi silang makasagasa ng tao. Nagalit ang ama ni Elias at pinagsabihan ng babae na nasa harap ng sasakyan. Hindi ito kumikilos at wala ring sinasabi. Pinalis siya ni Mang Ludring. Agad niyang tinanong sa ama kung sino ang babaeng yon. Aminado si Elias na bagamat walang halos pinagbago ang kanilang lugar, ay marami na siyang di kilalang tao. Mapabata man o matanda. Nagulat siya nang sabihin ng kanyang ama na ang babaeng yon ang pinaghihinalaan at kinakatakutang aswang sa Narvacan. Napakunot ang noo ng binata. Agad niyang tinanong ang ama kung sigurado sila sa bagay na yon. Ngunit hindi na muli pang umimik ang ama. Nagkibit balikat na lamang ang binata at pilit na kinalimutan ang nangyari. Pagdating nila sa bahay ay agad siyang sinalubong ng kanyang mga kapamilya. Panayang halik ng mga ito sa kanya, lalo na ng mga lola. Nasabik sila sa presensya ni Elias. Agad siyang binati ni Edna at nagpasalamat ito sa kanya dahil pinaunlakan nito ang kanyang munting kahilingan.
Wala pang halos isang oras silang nag-uusap, ay bigla na lamang humilab ang tiyan ni Edna. Nang hindi na nito makayanan ang sakit, ay agad na nila itong dinala sa loob ng bahay at ipinatawag ang manghihilot. Isang malusog na sanggol na babae ang ipinanganak ng araw ding yon. Bantay sarado ang bahay nila habang naglilinis at binibihisan ito. 3 kalalakihan at 2 matandang babae ang nagbabantay sa bakuran. Nagmamasid sila at nakikiramdam sa paligid. Anumang kaluskos na kanilang marinig ay agad nilang tinitingnan. Ginawa nila yon upang di makalusot ang kinakatakutang aswang na nambibiktima ng mga sanggol. Nang masiguradong ayos na ang lahat at wala namang panganib, ay agad silang pumasok sa silid upang silayan ang bagong kapamilya. Kung nandito lang si nanay, sigurado tuwang-tuwa yun. Tingnan nyo, parang nahahawig sa kanya, sabi ng binata. Agad naman nila itong sinang-ayunan. Maganda ang sanggol at maputi. Dahil sa pagod ay nagpaalam na si Elias sa kanyang mga kasama para matulog. Inialok sa kanya ang kubo na talagang pinasadya ni Edna para maging tirahan niya pansamantala. Ang kubong yon ay sa bandang likod ng bahay nakapwesto. Halos 5 metro ang layo nito sa nakikitang gubat. Hindi siya pumasok sa silid. Bagkus ay sa maliit na terasa lamang niya piniling ihimlay ang nananakit niyang likod. May mahabang upuan na ginawa at doon siya nahiga patagilid, nakaharap sa bahay nila Edna. Madilim na ang paligid nang siya ay maalimpungatan. Sa mga kabahayang malapit ay siya na lamang ang may madilim na bahay. Hindi pa kasi nasindihan ang kanyang gasera. Nasa ganun pa siyang posisyon nang may mapansin siyang pumasok sa bahay ng kanyang kapatid at sa likod ng pintuan nito dumaan. Bigla siyang napabangon sa higaan dahil mabilis na kinutuban siya ng masama. Ilang segundo lang ang nakalipas ay muli itong lumabas at kilik ang isang sanggol. Agad niyang kinuha ang buntot pagay na madalas niyang itabi sa kanya kapag siya ay natutulog. Sinalubong niya ang nilalang na yon. At base sa hubog ng katawan nito na natatakpan ng malaki at mahabang itim na bestida, ay alam niyang babae ang gustong tumangay sa kanyang pamangkin. Tawag siya ng tawag ng mga kasama pero walang sumasagot. Tumigil sa paglalakad ang babae. Nakita niyang galit na sumusugod ang binata. Naabutan ng likod nito ng buntot page. Agad niyang ibinaba ang sanggol at mabilis itong tumakas papasok sa gubat. Ibinalik niya ang sanggol sa tabi ng ina nito. Napansin niyang tulog na tulog ang mga ito. Bigla siyang nagising nang maramdaman ang marahang yugyug sa kanyang balikat. Pagmulat niya ng mga mata, ay nakita niya ang kanyang bayaw na nakatunghay sa kanya. Nakasindi na ang lampara at meron na ring pagkain na nakahain sa maliit niyang lamesa. Agad itong humingi ng paumanhin dahil inantala nito ang tulog ni Elias. Sinabi naman ng binata na ayos lang. Agad naman niyang tinanong ang kalagayan ng bata at siya'y nakahinga ng maayos nang sabihing payapang natutulog ito sa bisig ng ina. At yung nangyari kagabi, inisip niya na isa na lamang masamang panaginip. Isang magandang babae ang nakita ni Elias na dumaan sa tapat ng kanilang bakuran kinabukasan. Kasalukuyan siyang nakatambay noon at nagduduyan sa ilalim ng mangga. Binati siya ng babae at agad na kinawayan. "Yan si Aurora." Nakaagaw pansin ng biglang pagsulpot ng kanyang bayaw.
Pagtingin niya sa dating kinaroroonan ng babae ay nawala na ito. Ikinuwento ng kanyang bayaw na maraming nahuhumaling na kalalakihan sa dalagang yon. Merong kung anong bagay na taglay ang dalaga dahil halos lahat ay nais na makipagkilala rito. Maganda si Aurora, balingkinita ng katawan at pino ang kilos. Nang tuluyan ng nawala sa eksena ang babae, ay agad napalitan ito ng isang humahangos na tao. Si Banoy, isang binatilyo na edad 14. Agad nitong ibinida sa binata na nakita nito ang aswang kagabi. Sabi nito ay mukhang galing ito sa pambibiktima dahil may nakita itong bitbit na sanggol. Isang babae na nakasuot na itim na bestida, sabi ni Banoy. Hindi agad nakapagsalita si Elias dahil naalala niya ang nangyari kagabi. Doon niya nalaman na hindi ilusyon o panaginip ang nangyari. Mabuti na lang ay naagapan niya ang muntika ng pagkuha ng aswang sa kanyang pamangkin. Teka, may bitbit na sanggol ba ang sabi mo? Tanong nito sa binatilyo. Oo kuya, maski madilim ang langit kagabi. Alam kong sanggol ang dala niya. Natakot lang akong sitahin kasi baka ako naman ang saktan niya eh. Agad sinabi ng binata na kailangan nilang hanapin ang sanggol na yon at tulungan. Maya-maya ay may lalaki na tila naghahanap ng away. May dala itong gulok at nag-aamok. Ito ang ama ng sanggol na nawawala at ang pinag-uusapan ni Banoy at Elias. Nilapitan ni Elias ang lalaki para tanungin, subalit bigla na lamang siya nitong tinagas sa dibdib. Napasigaw ang mga taong nakakita, subalit hindi ito tinablan ng talim ng itak. Dahil sa nakitang kababalaghan, ay agad sinabi ng lalaki na aswang ito. Ngunit agad namang kinontra ng binata at sinabing may tangan siyang mutya, kaya hindi siya tatabla ng anumang bagay na may talim. Nakiusap ito sa lalaking nag-aamok na tumigil na sa kanyang ginagawa at tutulungan niyang hanapin ang kanyang anak. Hindi pa man humuhupa ang sitwasyon, ay may nakapagsabi agad na kapitbahay na merong natagpo ang labi ng sanggol sa ibaba ng burol. Agad nila yung pinuntahan. Pagdating doon ay agad nakilala ng lalaking lasing ang kanyang anak. Halos tira-tira na lang ito at ang mga naiwang laman ay may mga marka ng kagat na tulad ng sa aso. Ang pagkakita ng mga patay na sanggol sa paanan ng burol ang naging dahilan para paghinalaan at katakutan ang dalagang naninirahan sa itaas. Ito ang tinatawag nilang aswang. Alam mo bang ikasampu na yang biktima? Sabi ng kanyang ate. Dahil doon ay tila ginanahan ang lalaki para masilo ang dalagang yon. Inihanda niya ang kanyang sarili. Pagdating ng dapit hapon ay pumunta siya ng burol. Bago makakit dito ay merong madadaanan na isang maliit na batis. May nakita siyang babae na naliligo. Alam na agad ni Elias na ito ang babaeng muntik na nilang masagasaan at ang babae na sinasabi nilang aswang. Agad nitong inilabas sa kanyang bulsa ang isang maliit na bote na may lamang espesyal na langis. Ayon sa mga antingerong kasama niya, maaaring gamitin yon upang matukoy kung merong aswang sa paligid. Tiningnan niya ang bote. Hindi kumulo ang langis. Ibig sabihin, hindi totoong aswang ang babaeng naninirahan sa tuktok ng burol. Muli niyang pinagmasdan ng babae na noon ay umaahon na sa batis. Nagulat ang binata nang makitang nakahubad ito ng pang-itaas. Agad siyang namula at nagkubli sa puno. Ipinikit niya ang makasalanan niyang mga mata. Nakarinig siya ng kaluskos
at agad siyang napadilat nang marinig na nagsalita ang babae. Dumapo sa kanyang pisngi ang isang napakalakas na sampal. Nagalit ito dahil akala niya ay sadya siyang binobosohan ni Elias. Hindi ko sinasadya, paliwanag niya. Hindi ka ba natatakot sa akin? Yon ang unang namutawi sa bibig ng babaeng kaharap. Agad umiling ang binata. Nakipagtitigan sa kanya ito na parabang binabasa ang nasa isip. Humingi siya ng tawad. Pagkatapos ay nagpaalam na siya sa dalaga. Bago tumalikod ay sinabi nitong hindi siya kailanman matatakot sa kanya. Biglang bumilis ang tibok ng kanyang puso. Napangiti si Elias. Samantala sa kanilang tahanan ay agad siyang pinaalalahanan ng ama na mag-ingat sa babaeng yon dahil tuso ang aswang. Maaaring gayumahin siya nito at yon ang kanyang ikakapahamak. Sa di malamang dahilan ay ipinagtanggol niya ang nakilalang babae. Sinasabi nitong tuso nga ang aswang at matalino dahil gumagawa ito ng iisang uri ng pagpatay. Ngunit ang paglagay nito ng sanggol malapit sa kanyang tahanan ay hindi gawain ng totoong salarin. Tay, alam na alam ko ang galaw ng mga aswang, sabi ng binata. Ipinangako niya sa lahat na dadalhin niya ang ulo ng aswang. Bigyan lamang siya ng ilang araw. Pagsapit ng gabi ay hindi na nawala ng bantayang sanggol ni Edna. Nagre-relyebo ang tatlong lalaki sa pagbabantay upang di nito makuha ang sanggol. Muli habang nagbabantay si Elias, ay may nakita siyang isang malikot na anino sa labas. Naging alerto siya at mapagmasid. Dahan-dahan siyang lumabas ng bahay at sinunda ng magaslaw na aninong yon. Nakita niya ang isang babae na nakasuot ng bestidang itim. Nang makumpirma na ito ang aswang na nakita niya sa inakalang panaginip, ay hinabol niya ito. Naabutan niya ang babae. Agad niyang iniharap ito sa kanya at inalis ang itim na balabal. Tumambad sa kanya ang tunay nitong anyo. Ikaw si Aurora? Sabi ng binata na gulat na gulat. Pilit namang binabawi ng babae ang kanyang mga kamay, subalit ayaw itong bitawan ng lalaki. Agad niyang kinuha ang langis, subalit hindi ito kumulo. Agad niyang binitawan ito at humingi siya ng tawad. Hindi pa man sila naghihiwalay na dalawa, ay biglang may naamoy sa paligid si Elias na isang masangsang at nakakasukang amoy. Tapos biglang kumulo ang hawak niyang langis. Agad nagpaalam si Aurora at sinabing uuwi na. Ngunit isang tanong ang pinakawala ng binata. Teka, ano bang ginagawa mo rito sa labas? Gabing-gabi na. Paglingon ng babae, ay agad nitong inamin kay Elias na gusto lamang nitong masilayan ang gwapong binata. Wala siyang nasabi. Yun kasi ang unang pagkakataon na may babaeng umamin sa kanya ng harapan tungkol sa nararamdaman nito. Maamo ang mukha ng dalaga at meron itong mapungay na mata. Makinis ang balat nito na animoy isang labanos sa kaputian. Hindi tulad ng dalaga sa burol na kayumanggi ang balat. Hindi mapungay ang mata at mabagsik ang muka. Natawa siya bigla nang maisip ang babae sa burol. Agad siyang natigilan nang mapagtantong ipinagkukumpara niya ang dalawa. Nagboluntaryo ang binata na ihatid na si Aurora sa kanyang bahay, subalit hindi ito pumayag. Ipinilit nitong kaya na niya ang sarili. Umalis na rin ang dalaga pagkatapos. Patuloy sa pagkulo ang langis na nasa botelya.
naroon pa rin ang naiwang amoy ng aswang. Alam na ng lalaki na wala sa dalawang babaeng pinaghihinalaan ang aswang. Kinutuba ng binata na merong ibang nagpapagala-gala at sinisikap nitong lituhin ng tao at gawing kapani-paniwala ang ginagawa nitong palabas upang sa iba isisi ang kanyang pangbibiktima. Kinaumagahan, umakyat si Elias sa tuktok ng burol. Nakita niya ang dalaga na nagluluto. Inaamoy-amoy nito ang usok ng pagkain galing sa banga. Plano ni Elias na lumapit at kausapin ito. Sa kanyang paghakbang ay may naapakan siyang isang halamang may bulaklak. Pinitas niya yon. Sakto namang bigla ang napalingon sa kanya ang babae. Nakakunot ang noo nito at nagpapalipat-lipat ang tingin sa binata at sa bulaklak. Agad nitong sinugod si Elias. Bitbit ang hawak na sandok ay dinuro-duro niya ang binata. Natigilan lamang ito nang iabot ng binata sa kanya ang hawak. Para sa iyo yan. Hindi niya rin maintindihan sa kanyang sarili kung bakit niya ito binibigyan ng bulaklak. Noon kasing panahong yon, ang ganoong klase ng pagkilos ay isa ng uri ng panliligaw na ang ibig sabihin ay inaamin na ng binata na may gusto siya sa babae. Nakairap man, tinanggap naman ito ng dalaga. Ako si Elias. Gusto ko lang sanang magpakilala. Pagkarinig ng pangalan ng binata, ay sinabi naman ito ang kanyang pangalan. Siya si Caridad. Isang ngiti ang namutawi sa labi niya. Bigla silang nagtawanan maski wala namang dahilan. Tapos ay bigla nitong inaya para kumain ang lalaki. Isang masarap na agahan ang kanilang pinagsaluhan. Naging palagay na ang loob nila sa isa't isa. At habang lumilipas ang oras, ay mas lalong nakikilala ni Elias ang babaeng kausap. Nawili na ito sa pakikipagkwentuhan. Sumapit ang tanghalian at muli silang kumain. Hanggang sa hindi na nila namalayan ang mabilis na pagtakbo ng oras. Tumanggi ang binata na umuwi. Ipinahayag nitong nais na sulitin ang gabi na kasama ang dalaga. Hinawakan ni Elias ang kanyang kamay at sinabi nitong nais niyang makitulog sa kanyang kubo. Sa hindi malamang dahilan, pumayag yung babae. Masayang-masaya ang puso ni Elias. Alam na niya na may gusto rin sa kanya si Caridad. Teka, gusto ko si Caridad? Bulong niya sa isip. Isang halik sa labi ang agad nilang pinagsaluhan. Lingid sa kaalaman ng binata, ay hinahayaan ng dalaga ang mga nangyayari. Minsan lang may mapadpad na lalaki sa kanyang kubo. Kaya sinamantala niya ang pagkakataong yon upang matupad ang nag-iisa niyang pangarap, ang magkaroon ng anak. Wala na siyang iba pang mahihiling sa buhay kundi yon. At pwede na itong matupad sa pamamagitan ng gwapong binata na humahalik sa kanyang mga labi. Malalim na ang gabi subalit hindi pa rin makatulog si Elias. Panayang sulyap nito sa katabing dalaga. Nakakaramdam siya ng saya at kilig habang pinagmamasdan ang mukha ng babae. Sigurado na siya at alam na niya ang sagot sa kanina pa niyang katanungan. Natatangi ang dalaga para sa kanya. Tumilaok na ang mga manok nang maisipang lisanin ni Elias ang bahay na yon. Nag-iwan ito ng sulat. Ipinaalam nito sa dalaga na siya ay babalik. Pagdating niya sa kanyang kubo, ay doon pa lamang siya nakaramdam ng matinding antok. Ngunit bago niya ipikit ang kanyang mga mata at makatulog,
ay nasulyapan niyang nasa tapat ng bakuran ang isang babae na nakilala niyang si Aurora. Nakatingin ito sa kanya. Pagputok ng haring araw, ay bigla siyang nagising dahil sa ingay ng mga nagkakagulong tao sa paligid. Tumatakbo sila at iisa ang direksyong tinutungo. Nakita niya si Banoy na tumatakbo rin at nakasunod sa mga tao. Agad niya itong tinawag para kausapin. Isinalaysay ng binatilyo na sigurado daw na ang babae sa burol ang totoong aswang. Hindi na sa paanan ng burol nakita ang bangkay ng isang bata, kundi sa mismong harap na ng bahay nito. "Kuya, papunta ang mga tao doon para tugisin ang walang yang aswang na yon." Mabilis na kumilos si Elias dahil sa kanyang narinig. Isinuot nito ang kanyang agimat at tumakbo ng mabilis papunta sa bahay ni Caridad. Subalit wala na silang naabutan doon, kundi mga tao na nakikiusyoso sa natagpuang patay na sanggol. Agad hinanap ni Elias ang babae, ngunit tanging magulong higaan na lamang ang kanyang naabutan. Wala na rin ang sulat na iniwan nito. Natigilan siya nang may makitang patak ng dugo sa kama at sa sahig. Mabilis siyang umalis sa lugar na yon para hanapin si Caridad. Ngunit nabigo siya. Tanghaling tapat nang malaman nilang lilitisin na pala si Caridad. Halos naroon na ang lahat ng tao pagdating ni Elias. Nakita niya ang dalaga, duguan at maraming galos sa katawan. Tanda na sinaktan at pinarusahan na ang babae bago pa man dinala sa plaza. Nakita ni Elias na may nakahandang mga nakasalansan na kahoy na sinimulan ng apuya ng isang lalaki. Nanlaki ang mga mata ni Elias nang mapagtanto kung ano ang gagawin ng mga ito kay Caridad. Wala namang imik sa isang tabi ang nakataling babae. Hindi ito nagsasalita ni tumitingin sa mga taong nakapalibot sa kanya at nang uuyam. Pinagmumura siya at tinatawag na aswang, isang demonyo na naghahasik ng kasamaan. "Itigil niyo ang kalokohang ito!" sigaw ni Elias. Lumapit ito kay Caridad at iniangat ang kanyang muka. Marahan ding hinaplos ang mga sugat ng kinawawang babae. Agad nakarinig ng di magagandang salita ang lalaki dahil sa kanyang ginawa. "Hindi aswang si Caridad at kaya ko itong patunayan." Agad nitong sinabi sa mga tao na magdamag niyang kasama ang babae, kaya imposible na ito ang may kagagawa ng pagpatay. May ilang naniwala, pero mas marami ang hindi. Dahil meron silang iniharap na saksi. Pumunta sa harap nilang dalawa si Aurora at sinabi na nakita niya na ng biktima na naman ang aswang kagabi. Sinundan niya yon at patungo ito sa burol. Nakita niyang nagbagong anyo si Caridad at kinain ang sanggol na dala nito. Hindi makapaniwala si Elias sa mga kasinungalingan na binabanggit ng babae. Hindi niya inakala na sa ganda nitong taglay ay naghahangad ito ng kapahamakan para sa kapwa. "Sinungaling ka! Ba't mo ito ginagawa?" tanong ng binata, pero hindi siya sinagot ni Aurora. "Kaya kong patunayan na hindi aswang ang babaeng ito. Mamayang gabi iuuwi ko siya sa amin. Bagong panganak ang ate ko. Kung totoong aswang siya, hindi yan makakatiis na kainin ng sanggol. Ano man ang mangyari." "Teka, nababaliw ka na ba? Ipapain mo ang pamangkin mo para lamang sa babaeng yan?" Agad na sigaw ng kanyang bayaw. Kinalaga niya si Caridad at tinotoo nga nitong inuwi ang babae. Pagdating doon ay galit na galit sa kanya ang ama, kapatid at iba pang kaanak.
Ngunit ipinaglaban niya sa kanila ang alam niyang katotohanan. At alam din niya na di mapapahamak ang kanyang pamangkin sa kamay ni Caridad. Sumapit ang gabi. Lahat nakabantay. Lahat nakamasid. Hinihintay nila ang mga susunod na mangyayari. Ngunit si Elias dumaan siya sa likod. Sumuot siya sa gubat upang alamin ang totoo. Ibig niyang patunayan sa lahat na hindi si Caridad ang tunay na aswang. Agad siyang naghinala na may kinalaman si Aurora sa mga nangyayari. Nagpasya siyang ituloy na ang pagsisiyasat dahil kakaiba ang kilos na ipinapakita ng dalaga. Halos ilang oras na siyang nagmamatsyag ng palihim sa bahay ng dalaga. Pero sadyang maingat ang babae na tila ba alam nito ang mga naging pagkilos ng binata. Ngunit tulad ng kasabihan, hindi palaging Pasko at walang lihim na hindi nabubunyag. Agad niyang tinipon ng mga tao na nakabantay sa kanilang tahanan. Pinulong niya ang mga ito at sinabing kumpiyansa siya na mahuhuli na nila ang may kagagawa ng mga pagpatay. Sumigaw si Banoy na sa wakas ay matatagpuan na nila ang totoong aswang. Pero sinuway siya ni Elias. Hindi aswang ang kumakain at pumapatay sa mga inosenteng sanggol. Malakas nitong sabi. Naunawaan siya ng mga tao nang ipaliwanag niya at sabihin ang lahat ng kanyang mga nakita. Agad ay pinuntahan nila ang bahay ni Aurora. Pinalibutan nila yon upang kung magtangkaman na tumakas ay hindi niya magagawa dahil bantay sarado na. Lumabas ang dalaga at agad na tinanong kung ano ang ginagawa ng mga tao sa kanyang bakuran. Sinabi ni Banoy na huwag itong magmaang-maangan dahil alam na ng lahat ng tao na isa siyang aswang. Isang ngiti ang namutawi sa labi ng dalaga. Humalakhak ito ng malakas at hinamon nito ang mga tao na patunayang isa nga siyang aswang. Ipinagmalaki niyang hindi siya takot sa bawang at sa asin. Hindi rin siya mamamatay sa latigo ng buntot page. Walang bisa sa kanya ang pangontra laban sa mga aswang. Talaga namang hindi tatalab ang mga pangontra sa iyo dahil tao ka, Aurora. Alam na talaga namin ang sikreto mo. Madiing sinabi ng binata. At sinabi niya kay Aurora na nasilip niya sa loob ng kanyang bahay na may kinakausap ito na hindi niya nakikita. Ngunit sa kabila nun ay naamoy niya ang umaalingasaw na mabahong amoy na katulad ng mga nahuhuli niyang aswang sa kapis. Ilabas mo na siya, Aurora! Ang tinutukoy ng binata ay ang alaga nitong Sigbin na ipinamana at ibinilin sa kanya ng mga namayapa niyang magulang. Hindi nakaimik ang babae sa sinabing yon ni Elias. Hindi ito makapaniwala na nakita nito ang kanyang mga alaga. May sabulag na mahika ang mga ito at hindi ito karaniwang nakikita ng mga normal na tao. Hindi, wala akong alagang ganon. Bakit mo ako sinisiraan? Porke ba hindi kita napagbigyan sa gusto mo na angkinin ako? Pagsisinungaling ng babae. Nabuo ang isang kwento na nais nitong ipapaniwala sa mga tao. Inihayag niya ang kunwari pagtatangkas sa kanya ng lalaki. Ngunit naipagtanggol lamang nito ang kanyang sarili laban sa pangahas. Sa sinabi niyang yon, nakaramdam ulit ng pagkalito ang ibang tao. Hindi na nila alam kung sino ang kanilang paniniwalaan. Noong nanganak ang ate ko, nakita ko sa panaginip ang isang babae na kinuha ang sanggol ni ate. Subalit napigilan ko siya nang mahampas ko ng buntot page. Pero alam kong di yun isang panaginip. Kung totoo na ako nagsisinungaling, Aurora, maaari mo bang ipakita sa amin ang iyong likod?
hindi ka man mapatay ng latigong ito dahil hindi ka aswang, ay mag-iiwan pa rin ito ng latay. Mapaghamong turan ni Elias. Nang hindi kumilos ang babae para gawin ang sinasabi ng binata, ay doon na nagdesisyon ng mga tao na damputi ng mapanlinlang at sinungaling na dalaga. Ngunit bago pa man nila yun nagawa, ay nakita nila ang isang kakaibang nilalang na lumabas sa bahay ni Aurora. Isang hayop na may kakaibang anyo. Pinaghalong kambing at aso na ang talampakan ay nakatalikod. May malalapad itong tenga at umaalingasaw ang mabahong amoy. Mabilis itong tumakbo papunta sa gubat. Agad yung hinabol ni Elias. Bilis laban sa bilis. Nang maabutan niya ito gamit ang suot na agimat, ay agad niyang dinamba at hinawakan upang hulihin. Ginamit ng sigbi ng kanyang mahabang buntot. Hinagupit nito ang katawan ni Elias. Nakawala ang hayop sa kamay ng binata. Ngunit hindi ito tumakbo, bagkus ay tila humahamon ito ng isang pagtutunggali na lakas laban sa lakas. Tulad ng dating nakagawian, kinuha ni Elias ang talibong na nakasukbit sa kanyang bewang. Ito ay isang uri ng itak na mahaba ang tulis at talim. Bahagya niyang hiniwa ang kanyang palad upang mapaagos ang kanyang dugo sa talim nito. Pagkatapos ay iwinasiwas ito sa leeg ng sigbin. Nalaglag sa lupa ang ulo at humandusay ang duguan nitong katawan sa lupa. Kabayaran yan para sa lahat ng mga inosenteng buhay na kinitil ninyo. Pagsabi nun ay lumitaw sa kung saan ang binatilyong si Banoy. Bilib na bilib ito sa nakitang husay ni Elias sa pakikipaglaban. Agad silang bumalik sa bahay ni Aurora. Naroon pa rin ang mga tao. Hinihintay ang kanilang pagbabalik. Nagdiwang ang mga ito nang makitang itinaas ni Elias ang ulo ng sigbin. Pumalahaw ng isang malakas na iyak si Aurora nang makita ang alaga na tangi niyang naging karamay mula nang mamatay ang kanyang mga magulang. Si Aurora ang dumukot sa mga sanggol. Nilalagyan nito ang hangin ng mga pampatulog na orasyon upang walang maging sagabal sa masama niyang hangarin. At nalaman ng mga tao na ang mga biktima ay kanyang ipinapakain sa kanyang alaga. Si Aurora ang kauna-unahang kinilalang sigbinan sa probinsya ng Ilocos. Pagkatapos ng mga pangyayaring yon, ilang buwan lang ang nakakaraan ay namuhay na ng tahimik ang mga tiga-baryo. Wala nang pumapatay ng mga inosenteng sanggol. Panatag na si Caridad na maisisilang niya ng maayos ang panganay nila ng asawa niyang si Elias. Pagkatapos ng mga pangyayaring yon, kumalat na sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas ang kwentong ito. At kakapasa ng mga kwento, nagkakaroon na ito ng dagdag at bawas. Meron pang ang iilan na ang alam ay si Aurora, ang kinakatakutang aswang sa Narvacan. Okay. Opinion ko sa kwento. Galing ng kwento na to, no? Kakaiba na naman yung twist. Pero ang napansin ko lang dito sa bida natin na alam na pala niya na merong alagang sigbinto si Aurora. So bakit nung panahong alam na niya, hindi niya na kaagad tinugis? Ano ba to? May gusto siyang patunayan sa mga taong bayan na nagsasabi siya ng totoo? O nataon lang na gusto niyang mangyari yung bagay na yon para wala na siyang kailangan pang ipaliwanag sa mga taong bayan? Gusto niya lahat maging saksi. Ayaw niyang magtrabaho ng mag-isa. Pero bilib din ako sa bida natin, itong si Elias. Kasi yung libangan niya pumatay o mangaso ng mga aswang sa kapis.
Tas sinasabi niya pa na ang perpektong lugar para gawin yun lugar nga ng Capiz. Pero pasintabi tayo sa mga kapatid natin na nasa Capiz. Ito po lumang kwento na, no? Ilang taon na rin yung nakakalipas. Siguro ngayon sa modernong sibilisasyon natin wala na talagang aswang dyan. O yung mga pinanganak ng 80s, 90s, wala kayo naabutan siguro dyan ng mga aswang. Pero yung mga taon na to, nasa 1950s, patawid ng 1960s, hindi tayo sigurado sa mga taon na yan, di ba? So para sa akin overall, ang ganda ng kwento, ang galing ni Elias. Sayang lang kasi gusto kong pakinggan yung kwento ni Elias kung paano siya mangaso ng mga aswang. Pero isang sen lang. Kaya kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.